Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Rosemary, 16 years old, at isang Bulacania. Napasulat po ako kasi namomroblema ako at sa tingin ko, wala makakatulong sa akin. Nung una po, natatawa pa ako. Ngayon pong lumalala na, naiiyak na po. Para po mas maintindihan ninyo ang pinagdadaanan ko, hayaan ninyong ibahagi ko po sa inyo ang aking kwento. Galing po ako sa konserbatibong pamilya. Strikto po ang mga magulang ko. Moderno na po lahat pero yung pamilya ko po parang namumuhay pa nung panahon ng Kastila. Bawal po ako mag-boyfriend hanggang hindi pa nakakatapos ng pag-aaral. Kapag may gusto pong manligaw sa akin, kailangan umakyat ng ligaw. Hindi po pwedeng magpaligaw kung saan-saan. Sinuway ko po ang mga magulang ko. Nang may manligaw sa akin sa school, sinagot ko. First, boyfriend ko po. Tago ang relasyon namin pero enjoy pa din. Ang saya po palang ma-in love. Nagkukulay rosas ang paligid. Lagi po akong excited pumasok sa school. Nakangiti kahit walang dahilan. Kung gaano po ako kabilis nagka-boyfriend, ganoon din kabilis nawala. Nakipag-break po siya sa akin ng walang malinaw na dahilan. Bigla na lang, may iba na siyang ka-holding hands. Ang sakit-sakit po pala. Hindi po pala puro saya. Hindi po ako makaiyak sa bahay kasi hindi naman alam sa amin na nag-boyfriend ako. Kaya po nung nagpunta kami ng nanay sa lamay ng kapitbahay namin, dun ko binuhos ang luha ko. Naisip ko na appropriate namang umiyak doon kasi lamay ng patay yun. Ang hindi ko naisip, hindi naman kami close na namatay. Pero hindi po doon natapos ang problema ko. May umikot po tuloy na chismis sa lugar namin na kulasisi daw po ako nung namatay namin kapitbahay. Ayan, kasi! Kaya naman daw po, napakalakas ng hagulgul ko at hindi maubos-ubos ang luha ko sa lamay. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko para matigil ang maling chismis na ito? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Rosemary. Bata pa to si Rosemary, 16 years diba? old. So obviously, ito, lang sasabihin ko lang, no? Of course, at 16 years old, kami nga mga 40, 40 na eh, we still make wrong decisions. Yeah. Mm-hmm. So obviously, at your age, hindi natin sinasabing tama lang yan kasi bata ka pa naman. Mali naman din talaga yung nagtago. Yung sinabi ng magulang na wag kang magtatago. We have certain and particular rules pero sinuway mo. Mali talaga yon. Pero yung ginawa mo siya, well, ano yan eh, it's really part of growing up. Hindi rin naman namin sasabihin ni Diego na hindi kami sumuway sa mga magulang namin. Kasi kung pagsusuway rin lang ang pag-uusapan, baka manalo po kami sa contest. Kung pagtatagurin lang ang pag-uusapan, baka manalo po kami sa contest, 'di ba? So, talagang it's really part of growing up. And then
as you make mistakes, talagang, and you get hurt, talagang, yun naman talaga yung nagpapatibay sa atin at nagpapalakas at nagtuturo ng leksyon. Well, so, ito yung leksyon na tinuturo sa'yo. Tama kasi siguro, sana makita mo dito, Rosemary, yung kung bakit ayaw ng magulang mo na mag-boyfriend ka muna. Kasi itong mangyayari sa'yo. Ganyan ka. You're still so immature. Correct. 16 years old hindi mo pa nga mapaggamot ang sarili mong pimple. Ako laging ganun eh. Naloloka ako, Jex, pag nakakita ko ng mga estudyante. Tapos yung alam mong yung babae, hindi pa masyado nag-develop yung dibdib. Totoo! Yung parang, hindi pa girl, hindi pa umuusbong yung dede mo, girl. Nakatube na. Diba? Tapos kumakaling ka sa jowa, kumakaupo sa jowa. Akala mo naman, yung jowa, kapwa din patpatin. Tapos ang dami-daming pimples. Yung hindi pa nga niya maalagaan yung sarili niyang mukha. Hindi nga siya makapag-establish yung sarili niyang skincare. Jowa pa ba, diba? So, we get it kapag strict yung mga parents sa mga bata kasi hindi mo pa alam yung ginagawa mo eh. Tapos magiging marupok ka. Correct. Lalo pa sa mundo ngayon na talamak na yung mga nakikita natin na mga yung exposed na tayo eh. At buti nga yung nangyari sa'yo, iniwan ka lang ng boyfriend mo kasi yung iba niyan sa edad na 16 nako, kung ano-ano, correct, kung ano-ano pang ginawa sa kanila bago iniwan. O, diba? Yung mga ganyan. So, yes, ito yung isang lesson 101 pagdating sa jowa. Hindi lahat na nagiging jowa natin na nakakatuluyan talaga natin. Oo, tsaka ang bilis din ng karma eh. Oo, diba? Dinamay mo pa yung patay. Kaya nga eh. Kaya yung bumalik sa'yo. Ayan tuloy. Actually, kasi at least na talaga yung patay. Alam mo, umiyak ka ng todo. Kaya nga eh, kumakaya ka naman talaga. Siguro iniisip nila yung kulasisi naman ng bata, 16. Nakakaloka. Alam mo, nakikita ko lang dyan, bakit ka pinagdudahan, bukod sa umiiyak ka, baka yung namatay, sorry sumalangit nawa, hindi naman sa para lang to connect the dots. Iniisip ko lang, baka may history na si kuya. I mean, kasi yun ang mahirap, Jegs siguro. Kapag ka may history ka ng panloloko, sa totoo lang, kahit medyo nagbago ka na, may meron pa rin part of you na magdududa kasi wala nanloko na yan dati o kaya manloloko talaga yan dati or may mga kabit talaga yan dati. Kaya siguro may ganyan. Ayan. Baka. Baka. Kasi, di ba, para pag-isipan naman nila yung namatay. Kasi I'm sure kung kilala naman nila yun, hindi nila iisipan ng masama yung namatay. Kaya lang, baka may history. Yun lang yung naisip kong dahilan. Or baka nakakita ng opportunity yung mga marites. Ayan. Uy, juicy to. Oo, correct. Lagyan natin ng sauce. Magtatagal ng ilang linggo dito saucy. Alam mo, habang kumakain ng sopas, uy, umiiyak. Ang lamig na nung kape na iniinom nila, di ba? May umiiyak doon, di ba? Ang mga marites. So, natin alam. And kung ikaw kabisyo, ano pangalan niya? Jane? Ano pangalan? Janice? Rosemary. Sorry na. Ayan, sabog ka na kasi. Sorry na po kasi yung ulam ko nga kanina limot ko na. Huwag ka na magalit. Ayan. Rosemary, ayan. Ako, ang sa akin if you really want to come clean, just tell your parents. Iba pa rin. Ako based on experience na naranasan ko ng nagtago. Hindi siya gusto ng mga ng nanay ko. Saka umabot sa pagtatago mo. Basta. Hindi siya masarap na pakiramdam eh. While of course yes, nag-enjoy ka. Yung fact lang na tinatago mo siya. Tapos nagsisinungaling ka in the process. Hindi siya completely, I would say hindi siya completely happy eh. Half-baked yung Half-baked yung happiness. Hindi katulad ng alam na magulang mo, kilala ng mga kaibigan mo, or hindi ka kabet. Ayan. 'Di ba? Ang dali lang na ipangalandakan sa buong mundo, ang dali magpaalam. Aalis kami kasi manonood kaming sine. 'Di ba? Or 'di ba? Pero pag tinatago kasi, ang hirap eh. So, kung gusto mo, matapos na ito, 'di ba? Pwede kang to clean to your parents and then si parents na yung mag-explain sa kapitbahay para rin matahimik na yung patay. Kasi baka mamaya, hindi ba? Hindi ba na yung kulunok? Correct! Ano yan? Baka hindi makatawid sa liwanag. Hindi makatawid sa kabilang buhay. Correct! Kasi paano? Nandyan. Hindi ba tahimik ang kaluluwa, di ba? Ako, I suggest that you come clean. You say sorry. Tama. And magulang naman yan. Patatawarin ka nila. And alam mo, mas mapaproud sila sa'yo kasi you own your mistake.
Tapos umamin ka sa kasalanan mo, 'di ba? And I'm sure that you also learned your lesson. Ang kagandahan kasi na kung naalam ng magulang yung na meron kayong karelasyon para mag-guide kayo. Tama. Though minsan ang mga advice talaga, mostly yan is kontra talaga yan sa gusto mo. Pero may wisdom dyan eh. And tsaka, they only know what's best for you. They only want what's best for you. Ibig sabihin, alam mo, ang nararamdaman ko dyan, bakit ganyan yung mga magulang mo sa'yo? Baka malalandi din sila nung araw. Posible! Kasi ako, Jake, sa totoo lang, hindi ako maloloko ng anak ko. Hindi niya ako maloloko talaga. Wag niya akong wag nako. Ako sinasabi ko sa iyo, alam ko 'yan, 'di ba? So maaring may mga ganun silang mistakes when they were younger. And they know na siguro kilala ka nila. Alam nila yung kapasidad mo, baka hindi ka katulad nila. Yung mga ganun ba? And alam nila mapapahamak ka. Ayan na nga. Di ba? or kung hindi man nila na-experience yun, kasi nakita nila yung mundo ngayon. Na hindi na siya, correct. Talaga. Hindi na siya safe environment. Sa totoo lang. Hindi na siya, sobrang nakakatakot. Ayan, para sa amin bilang mga magulang, sobrang nakakatakot kasi again, dati kasi sa panahon natin, di ba, walang social media. Yeah. Alam mo yung galaw ng anak mo, ngayon hindi eh. Correct. Kasi hindi mo alam kung sino nakakausap sa chat. Totoo yan. Diba? Kung ang nakakausap ba tao. Oo, baka kung yung AI nakausap, tunay bang AI o merong person behind na balak pala siyang biktimahin, 'di ba? Scammer pala. Correct. Kinukuha ang loob pero GCash pa lang kailangan, 'di ba? So alam nila yan at alam nila because you're very young. Hindi mo nga mapasa-pasa yung physics, utang na loob. Hindi mo nga mapasa-pasa yung algebra. 'Di ba? Hirap ka nga sa PE eh. Baka yung panty mo, mama mo pa yung correct! Di ba totoo? Tapos ganyan, jojowa ka. Complicated yan. Correct. At ang maganda na lang din dito sa nangyari sa'yo, Rosemary, yan, is that you learned it earlier in life. Oo, tama. So, at saka walang masyadong nangyari sa iyo na hindi maganda. Well, of course, sobrang pagsisihan. Hindi naman maganda talaga yung maiwan, yung mapagpalit bigla sa iba. Pero ibig sabihin, natuto ka ng maaga. Edge mo yan. Na mas wais ka at an earlier age. Kasi ang mga kabataan ngayon, ang bilis magpalit ng ano eh. Totoo. Kagaya, di ba, sabi ko sa'yo, nakwento ko sa'yo sa anak ko, may pinakilala sa amin. Tapos sabi ko parang 2 linggo. So bakit niya? Di kaya eh. Hindi kaya for whatever reason. Hindi mo na inusisa. Ano ibig sabihin na hindi kaya? Hindi niya na tinanong. So ngayon may iba ng chinachat. Kasi yun nga yung parang magbubulit sila kung sinong message, sinong sasagot. Ayun, magkakabutihan. Okay, tapos pagka, tsaka Jake. Walang courtship ba? Wala nang ganun. Yung hindi mo kikilalanin muna yung ugali. Noon kasi para makilala mo talaga ang isang tao, talagang liligawan mo siya. Pupuntahan mo talaga, susuyuin mo talaga. Ngayon kasi everything is on social media. Kahit hindi mo siya tanungin kung anong favorite niya, alam mo kaagad na Hello Kitty ang hilig niyan. Alam mo kaagad na mahilig palasimba yan. Depende sa mga posts, di ba? So, everything is easier. Kaya everything is instant and everything is quicker. Correct. Mas mabilis na tuloy ang lahat. Kaya, komplikado lahat ang mundo, Rosemary. Kaya ganyan na lang din ka-protective yung mga magulang mo. Kasi alam naman nila na at a certain age, hahayaan ka na nila eh. Pero kapag ka batang-bata pa yung 16. 16! Sa totoo lang! Yung ako nga, Jegs, kailan nagkaregla ako 16 lang? Alam mo yun? Ikaw, nagregla ka na ba? Ibig sabihin, may mga parts of your body na hindi pa nag-develop. Alam mo yun? Yung sobrang wala ka pa masyadong kaalaman. Ito, sasabihin namin sa'yo, kailan ako huling na scam? Scam literal sa pera ha? Rosemary, kailan ako huling na scam? Neto lang. 2 years ago? Matanda na ako ha. Ilang beses pa ako na-scam na. So dapat kahit papaano matalino na ako. Pero naluloko pa rin ako at this age. Yes. Paano ka na lang? Diba? You're a super duper easy victim and your parents are just taking care of you. So sa mga kabataan na nakikinig yan at kontra sa amin, di kontra kayo, bala kayo. Basta kami, ang gusto lang namin kung sino yung mga pinagsasabihan namin and everyone else to
do be safe. Yan, tama. Rosemary, itong naririnig mo sa amin, actually ganito din yung mindset ng magulang mo. Iba lang yung tono namin, Correct. pero ito yung gusto niyang Oo. sabihin din sa'yo para Yun din talaga. malayo ka sa pahamak talaga. Tama. Wala namang, alam mo, hindi mo ikamamatay kung hindi ka magka-jowa bago makagraduate. Oo. Promise, di ba? Pwede ka, alam mo, actually, pwede ka namang mag-bargain. Aha. Pero I think you have to earn it. Sa tingin ko. Ibig sabihin, nakikita niya, responsible ka. Correct. Hindi ka magpapabaya sa pag-aaral. Kung una pa lang, hindi mo na nga maayos yung pag-aaral mo Tapos magjowa ka pa. Tapos ang rarason mo para sa inspirasyon. Ano yun? Utot mo, Violet? Ano ba yun? Pwede mo naman sabihin sa mama mo na, Ma, may crush ako, may nag-aano sa... Yung open ka. Correct. Diba? Para mag-guide ka talaga, para mag-guide ka. Oo. Naku, sinasabi ko sa'yo. They just want what's best for you. Oo. You have, pagka nagtrabaho ka, you have your whole life ahead of you. Landi all you want, go. At least Wag mo natapos mo na. Oo. At least natapos mo na. Correct. Kumbaga, meron ka ng, equipped ka na kahit papaano with an education na pwede magtawid sa'yo para makahanap ng trabaho. Yun. Diba? Napakaswerte mo kasi meron kang protective na family. They care. Oo, they care so Hindi much. nila trip-trip lang. Nako, trip-trip lang natin to. Maging kasing konserbatibo tayo ng panahon ng Kastila. Hindi, walang ganon. Hindi nila trip yan. Correct. They are protecting you. Yes. And because of that, they love you. Oras natin 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!